Hi guys! I'm Kenny and welcome back. I hope you're all doing well today, but if not, I hope that you feel better soon. For today's video, as you guys can tell sa may title, what I'm gonna do is i-share ko sa inyo yung aking mga favorite na foundation. If you have oily skin like me and naghahanap kayo ng foundation na perfect for everyday or for events, mapa full coverage man yan, medium, light, affordable, not so affordable, name it. I'm very sure na may ilan sa mga foundation na i-share ko yung magugustuhan nyo. Also guys, side note nga lang pala, I won't be able to show you yung mga foundation na hawak ko kasi dito ako sa bahay nagfi-film ngayon. Alam nyo naman siguro, di ba, na lahat ng mga makeup ko nasa may studio na or sa may apartment na medyo malayo sa akin. Kaya I'm so sorry kung hindi ko maipapakita. But don't worry guys, kasi nilagay ko naman sa cellphone ko yung list ng mga foundation and what I'm gonna do na lang is ipa-flash ko sa screen yung photo ng product para may idea kayo and alam nyo kung ano yung itsura nila. Also guys, huwag kayong mag-alala kasi lahat ng product na i-recommend ko sa video na to talagang ginagamit ko and favorite ko. So wala siyang halong ka-etchusan. Baka kasi mamaya isipin ng iba, diba? Kaya hindi ko pinapakita kasi hindi ko naman nagamit and nanguhula lang ako. Hindi po ganun. Ayoko nang pahabain pa yung intro. So ayun guys, if you want to know kung ano yung mga foundation na favorite ko and talaga namang perfect sa mga taong may oily skin, of course, just keep on watching. So simulan natin siya sa pinaka-affordable and yung favorite kong foundation na perfect sa mga taong may oily skin and hindi mabigat sa bulsa is yung Everbilena na All Day Liquid Foundation. Sa lahat ng affordable foundation na nasubukan ko before, under 300 pesos, para sa akin talaga, yung Everbilena All Day Liquid Foundation yung pinaka nagustuhan ko and hindi ako magdadalawang isip na i-recommend. Kung baguhan kayo sa makeup and naghahanap kayo ng foundation na perfect for everyday and yung may medium but very buildable coverage, I highly recommend that one. For its price na around 210 or 190 pesos, I can tell you without any hesitation na yung foundation na yun from Everbilena, kayang-kaya niya makipagsabayan sa mga foundation na medyo mamahalin. Like I've said, yung coverage ng foundation is medium but very buildable, kaya naman for those of you na medyo may mga acne scars or skin imperfections, okay na okay siyang gamitin kasi kayang-kaya niya matakpan yung mga chismis sa face. When it comes sa may feeling ng foundation sa skin, actually lightweight naman siya. It feels very comfortable kapag nilagay sa skin, but yung problem lang sa kanya is that medyo malagkit ng konti, kaya kailangan talaga kapag ginamit nyo siya, iset nyo ng powder or ng loose powder. Longevity-wise, based on my experience, tumagal siya sa akin ng around 5 to 6 hours, which is honestly not bad. Sa akin naman talaga kasi when it comes sa foundation, basta lumagpas siya ng 4 to 5 hours, masasabi ko na maganda na yung staying power niya, especially kapag affordable. Tsaka ang maganda din kasi sa may Everbilena All Day Liquid Foundation is that it doesn't look cakey kapag nilagay sa skin, even though medyo thick yung kanyang consistency. Usually kasi diba kapag thick yung formula ng foundation, kapag nilagay nyo sa skin, automatically, especially sa mga areas na may mga cracks, mabilis siyang mag-settle. But based on my experience nga using the foundation, never ko na-experience yung parang nagsisettle siya sa mga lines or sa mga cracks. Which is great kasi diba sobrang hassle kapag nagka-crack yung foundation and at the end of the day medyo nagiging cakey. Next on my list is probably one of the most popular foundation dito sa atin sa Philippines and that is yung Maybelline na nakalimutan ko. Maybelline Fit Me Matte Plus Poreless Foundation. Oh my god, ano ba yung sasabihin ko about Fit Me kasi feeling ko halos lahat kayo nakapanood na ng video about that foundation and probably 80 to 90% of you na mga nanonood, meron ng foundation na yon. Para sa akin guys, parang beauty pageant. Kidding aside, for me, of all the foundations that we have here in the Philippines, isa sa mga pinakamagandang foundation talaga is yung Fit Me ng Maybelline. Whether you have oily skin, combination, normal or dry, okay na okay siyang gamitin kasi talagang suitable siya sa kahit anong skin types. Color selection is on point, super ganda ng shade range kasi ang daming pwedeng pagpilian. Formula is nice as well kasi it doesn't feel heavy kapag nilagay sa skin and it looks very natural. Sasabihin ko sana na when it comes sa may downside, ang hindi ko lang gusto is that walang pump yung bottle kaya lang na-realize ko na may bago na nga pala siyang lalagyan. Which I'm super glad na ginawa nila. Kasi sobrang tagal ko na talagang hinihintay na lagyan nila ng pump dahil sobrang messy niyang gamitin. Unfortunately, wala pa ako nung nasa may pump kasi meron pa akong dalawang bottle na inuubos ko but I'm very sure na kapag naubos ko yon, magre-repurchase ako and bibilin ko na is yung may pump kasi diba, mas ano siya, hassle-free gamitin and mas, ano ba tawag dito? Hygienic. Tsaka mas makokontrol mo yung labas ng product. Parang 2 pumps lang okay na. Unlike dun sa may bottle na walang pump, kapag binuhos mo sa likod ng kamay, diba, sobrang kalat niya and minsan nakaka-overwhelm yung dami ng product na lumalabas. When it comes sa may longevity ng foundation sa akin, it lasts for around 4 to 5 hours. Mga ganong oras maganda pa siya, but kapag lumagpas na, napapansin ko na medyo nag-fade na siya or nababawasan sa skin. But what's good about that foundation is that kapag pinagpawisan yung face mo, mas nagiging natural yung finish niya and mas
maganda. Parang nagiging second skin siya. Ganun yung effect niya, which looks super nice. Next on my list, and probably yung pinaka-favorite ko talaga of all time, Milani Conceal Plus Perfect Foundation. Oh my god guys, where do I begin with this one? I promise guys, hindi nyo pagsisisihang bilhin yung Milani Conceal Plus Perfect Foundation kasi ang perfect niya. If you're looking for a foundation na talagang full coverage and kapag nilagay nyo sa may face, magmumukha talagang makinis na makinis, parang Barbie skin, parang manikin, parang mukha ni Mama Mary yung face nyo. But anyway, ayun nga, if you're looking for a full coverage foundation na talagang sobrang flawless ng itsura kapag nilagay sa skin, Milani Conceal Plus Perfect guys. Ako kasi talaga sobrang picky ko when it comes sa may foundation kasi I have textured skin and marami ako imperfections. And sobrang happy ko na na-discover ko yung foundation na yon kasi ang perfect ng itsura sa skin. Usually kasi diba kapag thick yung foundation and you have textured skin, pangit yung finish niya. Pero sa Milani Conceal Plus Perfect Foundation, it looks flawless pa din. It doesn't cling sa mga patches and hindi niya na-emphasize yung mga texture. Which is very weird and I have no idea kung paano nilang nagawa yon, but whatever. As long as maganda yung foundation, okay na okay tayo doon. Para sa akin, yung downside lang sa foundation na yon is that medyo mabigat siya ng konti sa face and talagang kapag nilagay nyo siya, mafe-feel nyo na merong foundation. Grabe guys, kapag yung Milani Conceal Plus Perfect Foundation yung ginagamit ko, kahit hindi na ako mag-concealer, ang perfect na ng itsura niya. Parang ano na lang, konting-konting concealer yung kailangan nyo. Pang-highlight na lang sa may under eye tsaka sa may T-zone. But when it comes to spot concealing, especially sa mga areas ng face na may chismis, hindi nyo na kailangan. Sa akin, kapag ginagamit ko yung foundation na yun, usually 2 to 3 pumps lang. Sobrang plakado na and talagang flawless ng aking face. Kung hindi nyo pa siya nasusubukan, go ahead and subukan nyo na siya. Huwag na kayong magdalawang isip na bumili. Huwag kayong manghinayang kasi napakaganda talaga. When it comes sa may longevity ng Milani Conceal Plus Perfect, sa akin, tatagal siya ng around 6 hours. Yeah, around 5 to 6 hours bago ko makitang medyo nagfe-fade siya ng konti and nag-oil up. Another Maybelline product or foundation na sobrang love na love ko and talagang gamit na gamit ko is yung kanilang Superstay Foundation. For its price na $399 or $499, masasabi ko na isa siya sa mga pinakamagandang full coverage foundation na nasa may affordable side. Sobrang nice ng quality ng foundation na yon and ganun din, kagaya ng Milani Conceal Plus Perfect, ang flawless niya sa skin. If you have oily skin, etong Superstay Foundation, yung isa sa mga foundation na full coverage na maire-recommend ko kasi napakaganda niya kapag medyo nag-oil up na. Kasi there are times na kapag full coverage yung foundation and nag-oil up yung skin, it looks nasty, medyo hindi siya cute tignan. Pero sa may Superstay Foundation, in fairness naman, kapag nag-oil up yung skin nyo, very dewy lang yung itsura niya, hindi siya yung sobrang haggard. Yung shade range ng foundation, okay na okay din, kasi kagaya sa may Fit Me, ang dami ding options. But yung napansin ko lang sa may foundation na yon is that mas dark yung kulay niya compared sa may Fit Me. Yung shade kasing gamit ko sa Fit Me tsaka Superstay is 128, but kapag pinagtabi nyo yung foundation, makikita nyo na mas dark ng konting-konti yung sa may Superstay. So ayun guys, for those of you na nagbabalak na subukan or bumili ng Superstay and gagawin yung reference yung shade ng Fit Me, medyo dark siya ng konti. That one as well, maganda yung longevity niya and kahit after 5 hours, it looks nice pa din. Next foundation on my list is from L'Oreal and that is yung kanilang Infallible Pro Matte, which is yung nasa may tube or squeeze tube. Sa lahat ng foundation for people with oily skin na nasubukan ko, yung pinaka-long lasting talaga is itong L'Oreal Infallible na Pro Matte. As in guys, super on point ng longevity niya kasi after 8 to 10 hours, ang ganda pa din ng itsura niya. Usually kasi diba kapag ganong mga oras humuhulas na yung foundation, parang yung foundation mo sa noo, bumabagsak na sa pisngi. But yung sa may L'Oreal Infallible, hindi siya ganon. Super long lasting niya talaga and true to its claim, talagang matte yung finish niya. That is actually one of my holy grails, kaya lang unfortunately wala na ako ngayon. Kasi diba, kung napanood niyo yung declutter video, dineclutter ko siya kasi expired na. But kapag nagpunta ako ng mall or kaya siguro mamaya, baka since naalala ko, magpo-purchase ulit ako kasi talagang maganda siya. Pagdating sa may shade range, I'm not sure kung sobrang dami ba ng options, but not as many as Maybelline's, but medyo madami-dami din actually. Doon naman sa may foundation na yon, ang hindi ko lang gusto is that medyo nagki-cling siya sa mga dry patches sa may face, kaya if you have dry skin, I suggest na kung gagamitin nyo siya, mag-scrub muna kayo ng face kasi kung hindi, makikita nyo talaga na nagki-cling siya sa mga patches. Aside from that, I don't have any other complaints kasi performance-wise, consistency, formula, and finish sa skin, maganda siya. Another foundation from L'Oreal na talaga namang super duper love ko ever since, simula pa nung nagpa-freelance makeup ako, is yung kanilang True Match na nasa may maliit na bottle.
Nakakainis nga lang guys kasi finace out nila yun dito sa atin. I have no idea kung bakit nila ginawa yun. Medyo nakaka-disappoint nga kasi sobrang ganda ng foundation na yun. Naaalala ko before nung nag-freelance makeup pa ako, meron yata akong 10 bottles nun. Iba-ibang shades yung binibili ko kasi sobrang ganda niya talaga. Ayun din foundation na yun, napakaganda niya kasi bagay sa kahit anong skin type. Tapos yung coverage niya is very buildable to full. Consistency is very lightweight, as in kapag ka nilagay nyo sa face, para lang kayo nag-moisturizer, ganun siyang ka-lightweight. It doesn't feel sticky, and yung color selection, oh my god, sobrang dami. Tsaka sa lahat ng foundation na nasubukan ko in the past, parang ayun lang yung brand or type ng foundation na talagang yung dark shade nila, dark yung kulay. Sobrang lawak talaga ng shade range, kaya medyo nakakapanghinayang na finace out nila dito sa Philippines. For those of you na ginagamit yung foundation na yon and may alam kung saan pwede bumili, please let me know sa may comment section kasi favorite ko talaga yun eh. So ayun guys, kung alam nyo kung saan siya pwedeng mahanap or mahagilap, sabihin nyo sa akin para makabili ako. Napakaganda ng foundation na yon, bagay sa kahit anong skin type and kahit sa mga medyo matured na skin, maganda yung itsura niya. Manipis lang kasi talaga siya sa my skin pero very pigmented. Based on my experience, of course, dun ko naman lagi binabase. It lasts for around 4 to 5 hours as well. Wala kang magiging problema, talagang maglalast siya and maganda yung itsura sa may balat. Another foundation na talagang tried and tested ko and simula pa ng mga freelance makeup days ko, ginagamit ko is from Revlon and yun naman is yung kanilang Colorstay Foundation. Yun ding foundation na yun, grabe, wala akong masabing negative kasi parang na yun eh, cult favorite. For like years, super tagal na. Sobrang sikat na talaga siya and madami nang gumagamit. Actually, hanggang ngayon naman eh, especially sa mga makeup artists, ang dami ko pa rin kakilalang MUA na ginagamit yung foundation na yon. Kasi naman guys, yung quality ng foundation na yon is talagang pang pro. Full coverage siya and talagang kapag nilagay nyo sa face, sobrang HD and plakado ng finish niya. Sobrang ganda ng staying power ng foundation na yon and a little goes a long way then with that one. Usually kapag yun yung foundation na gamit ko sa clients or for personal use, 2 to 3 pumps lang, okay na ako. And yun kasing product na yun, kapag pinump nyo siya, hindi naman siya yung parang sobrang dami nung nilalabas. Sakto lang yung amount of product na nade-dispense nung lalagyan niya. Kaya, ayun nga, around 2 to 3 pumps lang, okay nang gamitin. Medyo weird nga lang eh, kasi even though maganda yung product na yon, para kapag nakita nyo siya sa mall, hindi siya yung klase ng product na, alam nyo yun, lapitin ng tao. But hopefully, after mapanood ng mga tao tong video na to, and for those na hindi pa nasusubukan, please, kapag nagpunta kayo ng Revlon counter, iswatch nyo siya sa kamay nyo, i-test nyo, and I promise, magugustuhan nyo yung quality ng foundation. Maganda din yung options ng mga kulay kasi marami kayong pwedeng pagpilian. That one, when it comes to my staying power, around, 6 hours. Final foundation on my list is from a local brand as well, and eto naman is yung Elana Cosmetics na cream to powder foundation. If you're the type of person na hindi mahilig sa liquid foundation and mas prefer nyo yung creams, I'm very sure na magugustuhan nyo yung foundation ng Elana Cosmetics. Actually, medyo nasasad nga ako kasi sobrang ganda ng quality ng mga products ng Elana, kaya lang parang hindi sila masyadong pansinin. I mean, hindi naman sila yung sobrang hindi sikat, but still, aminin natin, di ba? Hindi ganun kadami yung taong parang nagto-talk about that brand, which is very sad kasi kung masusubukan nyo lang yung product nila, sobrang may in love kayo sa brand. Perfect yung mga product nila sa mga buntes or kaya naman sa mga taong may sensitive skin. Anyway, back sa may foundation. So, ayun nga guys. If you're looking for a cream foundation na full coverage and talagang sobrang plakado din kapag nilagay sa skin, okay na okay yung cream to powder foundation nila. Ako kasi talaga usually when it comes to my foundation, umiiwas ako sa mga stick and cream foundations kasi most of the time kapag ginagamit ko sila, medyo pangit yung finish na may face ko. Na-emphasize kasi yung texture ng aking skin, but thank God, dun sa kanilang cream to powder foundation, kapag nilagay ko sa skin ko, it doesn't look patchy. Sobrang natural pa din and maganda talaga. May tendency kasi na maging cakey yung itsura niya sa skin, especially if you have oily skin, but ayun nga, yung sa kanila hindi ko na-experience yun. Very pigmented din yung foundation nila, as in you don't need a lot. Kahit iswirl mo lang ng isang beses yung brush mo dun sa may foundation nila, kayang-kaya niya na makover yung buong face. Tsaka since nga more on pigment yung kanilang product, hindi siya mabigat sa face and hindi siya yung klase ng foundation na parang maraming filler. Hindi ko sure kung ayun yung proper term na ginagamit, filler, but something like that. Basta, more on pigment siya rather than extender. Ayun ata yung tawag, extender. Dun sa may foundation na yun, naglalast siya sa akin ng around 4 hours. But kapag ginamitan ko siya or sinabayan nung kanilang blur primer, mas sumahaba yung staying power ng foundation. Isa pa sa nagustuhan ko sa may foundation nila is yung color selection kasi lahat ng mga shades talagang perfect sa mga Asian skin, especially sa mga Pinay. Kaya naman kung morena kayo, I'm super sure na hindi kayo magkakaproblema kasi may shade na babagay sa inyo.
Anyway guys, that is it for today's video. If you enjoyed watching, of course, don't forget to give this video a thumbs up and subscribe to my channel if you haven't already. Thank you guys so much for watching. I love you all so much and I hope to see all of you again on my next one.